If you're a Filipino living abroad, alam mo ang feeling na nagka-crave ka ng inasal pero wala kang mahanap. Kung sa Pilipinas ka, pwede ka magmang inasal, 120 pesos, may inasal ka na, may only rice ka pa. Pero dito sa amin, wala akong maharap na inasal sa restaurant. Kaya, sa sobrang desperate namin ni Jess, bumili kami online ng frozen inasal. First time namin tikman, kaya lutuin natin, tignan natin kung masarap. Ito ang itsura niya, gold medal brand. Hindi ito sponsored, kaya ito ang honest review natin. First impressions, mabango. Sa totoo lang, mabango siya. Medyo maliit. Ilalagay ko lang dito para makapture ko din ang chicken juice na parang manginasal, may chicken oil. Oh, tatlo pala in one package. Akala ko dalawa lang. Oh, this package only has 2. Maybe it's by weight. Oh yeah, mas maliit ito. Bale, ito ang 5 leg quarters natin. Very well marinated. The only instructions were to make a deep cut in the meat para maluto sa gitna. Kaya, yan ang gagawin ko. Lagay ko sa oven, 400 degrees, probably 35 minutes. Pero tignan ko. Kuha din ako ng broccoli, cheesy broccoli. Para may side dish tayo. 31 minutes na. Oh my gosh. Temperature test muna natin. Oh my gosh, that looks good. Sabi nila ang perfect chicken is 165 degrees. Kaya, let's see. Just about there. Okay, siguro mga 10 minutes pa. I'm gonna turn it up to 425 para makrispy yung balat. That should do the trick. Halos nagpanic ako. Akala ko nasunog. Pero, na-crispy lang yung balat niya. Kaya perfect. Tignan natin ang temperature sa loob. Oh yeah. Ito ang finished product natin, inasal. Sa totoo lang, I'm really impressed. It looks good, di ba? Perfect yung kulay. Ito, binanatan na nung dalawa. Tag-isa sila. So far, parang manginasal talaga. Pero, let's see if it passes the taste test. Ako. Okay, here is the moment of truth. Ating frozen inasal. Okay. Amoy, check. Ito ang chicken oil. Huwag kayong magalit ha. Chicken oil, I know it's unhealthy. Minsan lang to. Ganyan, no? Pagbigyan mo kami, please. Ano be? Pasado? Oh my gosh. Wow. What do you think? Masarap. Masarap, no? Definitely mas masarap kung inihaw natin. It's way too hot outside. Mainit. Way too hot to ihaw sa labas. Kaya, oh man. Alam mong kulang na lang. Manghang na suka. Tapos yung yung mainit na sabaw. Oo nga. Masarap yung chicken oil sa kanin. Konting chicken oil lang. Sausaw sa toyo. Tapos chicken oil, kanin, inasal. I'm impressed. Okay. Diba? Craving satisfied, I guess. Kahit pa paano. It's definitely not 100% same ng manginasal. Boys, how do you love it? Jack's boy trying the inasal. What can you say, Jax? Masarap? Amazing. Amazing. Really? You love it too, Jiro? Yeah. Panda. Yung balat. Oh, nakita ko to online. Watch this. Yung chicken skin. Ano yan, lumpia? Kanin. Oh my gosh. Ito ang bite na pang high blood. Mag-gym ka na lang bukas. Ay, yung broccoli ko. Hala, sa sobrang Yes, taho mo. ko. Ito ang crispy cheesy broccoli. That's good. Wow, it's a little spicy, no? Well, I think that settles it. Diba? Ilang months na tayo nagka-crave ng inasal. Ito na, nahanap natin. Buti na lang, at least. Alam ko maraming magtatanong kung saan galing. Binili namin online at Saywi. Tapos, I think tag $6 package or $8. Hindi ko sure. Basta Hindi mura ako lang sure. Hindi siya masyadong mahal, hindi masyadong mura. Pero, worth it yung price for me.